Amin. Ayan. Pwede lang ng sa baso. Ito po si Tambak. Tambak ngayon, Lea. Ngayon, lumapos na punta kay Asario. Asario si number 4 to Amin. Amin ngayon na number 18. Lumalaga sa akin na harap niya. Ayun, lumusot si Tingili. Ayun, inatira. Wala. Ito, naman na naman kay Tambak. Tambak na yan. Parang ano to. Ayun, nagsayaw siya. Wala na ang tugtog. Ano ba yan? Ito ngayon, si Amin. Amin to number 9. Number 9 to number 2. Ito, tumira ng 3. Wala. Ito. Nagagawa na bola ng punta kay Paus. Paus kaya trailing dalawa. Papunta sa... Ayun! Ayun na yan. 13 seats ko. 4 minutes. Pero pwede po niya umabot. 4 minutes, 40.